So mga kainday, ito na po yung in-order ng aking asawa sa Shopee. Grill and grinder and electronic welding machine. So, titingnan po na natin kung maganda po ba ang na-order ng aking asawa. Yeah. Kananaluatan di item. Ito po kasi ay matagal niya po na talagang gustong bilhin at pinag-ipunan niya po talaga ito kasi po ay nag-aral po siya ng welding. So gusto niya pong magamit yung kanyang pinag-aralan kaya po nag-ipon po siya para po pambili ng welding machine at ang drill and blender. So, sa ngayon po ay nakapag-ipon po siya at nakabili po siya. So, ang kagandahan lang po talaga rito sa Shopee is ang bilis po ng kanilang delivery. So, yan. Maganda po siya. Kompletong-kompleto. So, kaya po kayo ay mag-order na rin po kayo sa Shopee at hindi po kayo magsisisi po sa mga product na ibibigay nila. Pwede mo naman po siya ibalik pag alam nyo pong may kulang o hindi po siya gumagana. Pwede po siyang ibalik. So, ngayon ay tinatry na po ng aking asawa kung gumagana po ba o hindi. So, ang dami pala po niya ng yung pambutas po ng pader. Blender. Yan. Tatry na po ng aking asawa kung gumagana. May sadyan yun. Ang pinalukatan niya mo nung niya dyan. Grinder. Grinder ba? Testing. Itatry niya rin din po yun, mga kainday, yung pangputol po ng bakal. Ito naman po yung itatry niya kung gumagana ba o hindi. Gusto niya po kasi gumawa po ng gate namin po dyan sa may labasan po. So gusto niya po siya na po yung gumawa. Kaysa naman po magpagawa po kami sa iba. Di daw, siya na lang daw po ang gagawa kasi alam niya naman daw po kung paano mag-welding. So siya na lang daw po ang gagawa po. Kaya po siya talagang gusto niyang bumili po ng electronic welding machine. Yan, itatry niya po ulit. Pasensya po sa background. Yan. Yan, try niya na po. Ngayon mga kainday, bubuksan din ng aking asawa yung electronic welding machine. So, ang maganda po rito talaga mga kainday is secure na secure po yung item na in-order ng aking asawa. Ang ganda po ng pagkabalot. Hindi katulad po ng iba na puto-puto lang. Basta may balot lang. Ito ay very secured. Talaga yung items na in-order po namin. Yan. Ito po yung pinakamaganda po talaga kasi
malalaman mo po talaga po na maganda po yung kanilang service o serbisyo kasi sa pagbalot pa lang po is maganda na. Di po ba? Diyan na naman po naman tayo minsan, di ba, nagbe-base. Yung sa mga paano pagbalot ng items po. Kung maganda po ba yung servisyo nila o hindi. So, ito po ay maganda. So, nabuksan ng aking asawa. May gloves. Kompleto po siya. May shield. O, yan. So, ang ganda niya po talaga mga kainday. Kaya kung ako po sa inyo, mag-order na rin kayo sa Shopee. Yan. Oh, may pang testing pa tayo. O, ang ganda po, oh. So mga kainday, itatry na po ng aking asawa kung gumagana po ba ang yung electronics welding machine niya po. Yan, tatry niya po. Yan, sana gumana. Oh. Mga kainday, hindi po siya gumagana. Oh my God! Tinatry niya po sa bakal, pero hindi po siya gumagana. Yan. So, ayaw pong gumana. A few moments later. Mga kainday, nanood muna siya sa YouTube kung paano po gawin. And ngayon po is, alam na po kung paano. Yan. May mga ano po pala na kailangan po ilagay. Yung tulad yung parang ipit po. Kailangan po pala nakalagay po siya sa bakal na iyong gagawin para po gumana. So, malaking tulong po talaga yung YouTube talaga. Tinatry niya po talaga kung okay na po, gumagana na yung welding machine niya po. Hanggang dito na lang ating video mga kainday, and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell upang ma-notify kayo sa aking mga videos. Thank you for watching!